Greg! Payakap nga! Nanay Irma, kumusta kayo? Mabuti naman ako. Ikaw kumusta? Okay na po ako. Anak, pagpasensyahan mo na ako at 2 beses lang ako nakadalaw sa'yo sa rehab, ha? Ayos lang, Nanay Irma. Buti pa nga kayo nakadalaw kahit 2 beses eh. Si Papa kahit silip di man lang ako nakapunta. Pagpasensyahan mo na ang papa mo. Alam mo naman yon, masyadong abala sa negosyo. Huwag ka na magalit sa kanya. Para sa iyo din naman ang ginagawa niya. Pero Nanay Irma, kailangan ko siya ng mga panahon na yun. Naiintindihan kita, pero ikaw na sanang umintindi. Nasaan po ba si Papa? Parating na yon, may inasikaso lang. Alam naman niya na ngayon ang uwi ko. Hindi na nga niya ako sinundo. Sana naman hinintay niya ako dito sa bahay. Parating na yon, anak. Huwag ka nang malungkot. Halika, maupo ka na muna sa sofa. Ipinagluto kita ng paborito mong pansit at may juice na dyan. Tara, kumain ka na muna. Sige po. Oo, doon na tayo magkita mamaya. Bye. Pa, Oh, Greg. Nandiyan ka na pala. Nanay Irma, pahingi ng tubig, napagod ako. Sandali, kukuha kita. Maiwan ko na muna kayo mag-ama. Pa, Oh, dumating na po ako oh. Yan lang po ba yung reaksyon niyo? ano naman gusto mo maging reaksyon ko? Hindi niyo man lang po ba ako na-miss? 6 na buwan po ako nawala oh. Ikaw din naman ang dahilan kung bakit nawala ka ng 6 na buwan. Pa, hindi ba pwedeng kalimutan na natin yun? Ano? Kalimutan? Alam mo ba kung anong kahihiyan ang dinala mo sa pamilya natin? Mabuti pumayag ang hukuman na i-rehab ka lang at hindi ka kinulong. Nagbabago na po ako. Ang tigas kasi ng ulo mo. Pa, please naman po. Ito na ang tubig mo, Oka. Greg, ito naman ang juice mo. Salamat, Nanay Irma. Sandali at ilalabas ko na lang yung pansit dito. Kakain ka ba, Oka? Hindi na po. Kumain na ako sa labas bago umuwi. Naku, itong batang to. Natutuwa ako at nagbalik na ang dating ikaw. Maalalahanin at higit sa lahat mapagmahal. Sana lang hindi na bumalik yung dati. Hindi na po pa. Naniniwala ako sa iyo, anak. Oo nga pala. Meron na akong karelasyon ngayon. Magpapakasal na kami. Po? Oh, anong nakakagulat doon? Kailan pa po? Anong kailan pa? Di mula nung nasa rehab ka. Sobrang sama ng loob ko sa ginawa mo. Mabuti na lang at nakilala ko si Aubrey. Kailan ko po siya makikilala? Basta, pag may oras na. Nanay Irma, sa kwarto muna ako. Baka makatulog ako. Pakikatok ako mamayang 5:00. Sige. Tara na lang dun sa kusina para makakain ka ng maayos. Nana Irma, kumusta po yung sinasabi ni Papa? Mabait naman po ba yung karelasyon niya? Ang totoo, hindi ko pa rin nakikilala. Minsan dumarating sila dito ng gabi na at umaalis din na maaga yung babae. Kaya kahit itsura niya, hindi ko alam. Ganun po ba? Naku, wag mo na nga munang isipin yan. Halina muna sa kusina at na makakain ka. Halika na. Dear love, ako si Greg. Sa rehab na ako nag-20 years old. Ang matagal na naming kasambahay na si Nana Irma lang ang dumalaw sa akin ng birthday ko. Kaya pala di ako nadalaw ni Papa kasi abala siya sa girlfriend niya. Inintindi ko na hindi agad babalik yung relasyon naming mag-ama dahil sa nangyari. Noong mga panahon na yon, gusto ko malaman kung sino mga nakakasama ni Papa. Nung nalaman ko yung lakad niya, nauna na ako ron sa bar na balak niyang puntahan. Hello? Bakit ka na naman tumawag? Ikaw, ang lakas mo talagang mambwisit eh. Sisirain mo na naman gabi ko. Anong sustento? Nagpadala na ako sa inyo ng 2,000 ng isang buwan ah. Hihingi ka na naman? Aba, wala akong pakialam. Pagkasyahin mo, bwisit ka. Nakakaloka. Nawala ako sa hulog dahil sa lintik na yun ah. Hello, love? Nandito ako sa bar. Imimit ko yung sponsor ko. Huwag ka nang magselos. Pag nakadiskarte ako ng pera sa kanya mamaya, lalabas tayo. Promise. Teka, may incoming call ako. Baka siya na to. Tatawag na lang ako mamaya, okay? Bye! Love you! Hello, mahal? Kausap ko yung kumari ko. Oh, parang nagsiselos ka. Alam mo naman na ikaw lang mahal ko, di ba? Nandito na ako. Nasaan ka na ba?
Okay. Nandiyan ka na pala sa labas. Sige, nandito na ako sa loob. Ingat ka. Kuya, isang vodka tonic pa nga. Excuse me ma'am? Saan po yung CR dito? Sa akin ka talaga nagtanong? Ay, sorry po. Busy kasi yung bartender eh. Ayun, sa kanan. Salamat po. Oh, mahal. Nasaan ka na? Hinahanap kita. Saan ka ba nakapwesto? Dito sa bar. Yan, nakita na kita. Sige, puntahan na kita dyan. Hi, mahal. Pakis nga. Ang bango naman ng mahal ko. Binobola mo na naman ako. Pareho lang naman ang gamit kong pabango. Basta mabango ka. Teka, bakit ngayon ka lang? Nasa bahay na kasi yung anak ko. Pa? Greg, ba't nandito ka? Teka, huwag mo sabihing nakikipagkita ka na naman doon sa mga barkada mong adik. Anak mo to? Ikaw yung girlfriend ni Papa? Siya ka. Para namang gulat na gulat ka. Hayaan mo na, mahal. Baka nabigla lang. Pa, pwede ba kita makausap? Tungkol saan? Sa bahay na tayo mag-usap. Bakit ka ba nandito? Mahal, hindi ka ba magbabanyo? Iwan mo na muna kami para makapag-usap kami at magkakilala. O sige, babanyo na muna ako. Iwan mo ang papa ko. At sino ka para utusan ako? Nadinig ko yung mga kausap mo sa telepono kanina. May asawa ka at may iba ka pang karelasyon. Hinuhut-hutan mo lang ang papa ko. Loko ka! Sasabihin ko yun kay Papa. Subukan mo lang. Tingnan natin kung sinong paniniwalaan niya. Ako? O ang isang adik na tulad mo? Kapal ng mukha mo! Hindi ko napigilan ng sarili ko. Namura ko yung babae. May respeto ako sa babae pero papa ko yung niloloko niya. Nagalit si Papa sa ginawa ko. Noon ko lang siya nakitang nagalit ng ganon. Kasi nung nalaman niyang gumagamit ako ng bawal na gamot, palungkot siya. Pero kalmado. Hindi galit. Pero dahil sa babaeng yun, nailabas ni Papa yung galit niya nang hindi man lang inaalam ang buong pangyayari. Sino ka? Bakit ka pumasok dito? Ikaw? Sino ka? Tatawag ako ng polis! E di tumawag ka nang mapahiya ka. Hindi mo ba ako kilala? Pagtatanong ba ako kung kilala kita? Ako ang magmamay-aring ng bahay na to. Lumayas ka dito! Hoy, tanda! Mangilala ka ha? Girlfriend ako ni Oka. Baka gusto mong palayasin ka dito. Kababae mong tao, napakapastos mo! Sasabihin ko kay Okay ang ugali mo! Tingnan natin kung paniwalaan ka niya. Talaga! Bata pa lang kilala ko na si Oka at maniniwala siya sa akin. Palkang matanda ka! Aray! Hoy! Bakit mo siya tinulak? Nanay Irma, ayos lang po ba kayo? Halika kayo. Kaya niyo po bang gumalaw? Iuupo ko kayo. Bakit niya kayo tinulak? Pinapalayas niya ako dito sa bahay. Hayop ka talaga! Greg! Pa! Ano na naman yung gagawin mo? Mahal, sasaktan sana ako ng anak mo. Ano ka ba, Greg? Ano ba talaga ang gusto mo? Ganyan ka na ba talaga kabarumbado? Pa! Wala akong ginagawa. Tinulak niya si Nana. Nagsisinungaling ka na! Hindi ka na naawa sa papa mo? Puro sama ng loob na lang ang binibigay mo sa kanya. Oka! Nanay Irma, ano nangyari sa inyo? Kanina, mahal, susugurin niya sana ako. Hindi ko alam kung bakit. Tapos nadalas siya dyan. Tapos sa akin ibinibintang yung pagkabagsak niya. Itinulak mo ako! Nakita mo na, mahal? Nakita mo na? Kinakampihan niya yung anak mo kaya dinidiin niya ako. Sinungaling ka! Nanay Irma, kaya nagkakaganyan yan. Kinukonsinti nyo kasi. Pa! Wala akong ginagawa. Makinig ka naman sa akin. Tama na! Pagod na ako sa'yo! Mahal, mabuti pa umalis na lang ako. Siguro, huwag na muna tayong magkita. Hindi. Dito ka. Ikaw, Greg, ang umalis. Tahimik kami nung wala ka tapos magpapasok ka na naman ng gulo dito sa bahay. Pa! Maniwala ka naman sa akin. Ayaw sa akin ng anak mo, mahal. Ayoko namang masira yung relasyon yung mag-ama dahil sa akin.
Mas maganda siguro kung ako na lang ang lalayo. Hindi ka aalis. Itatama ko to. Lumayas ka na, Greg! Oka! Bakit ayaw mong paniwalaan tong anak mo? Sorry, Nanay Irma. Hindi ko na din kailangan ng serbisyo mo dito. Ano? Oka! Pa, wag naman pati si Nana Irma. Maawa ka naman sa kanya. Ginusto niyo to. Sabay na kayo lumayas. Tara na, Aubrey. Umalis muna tayo. Pagbalik namin, dapat wala na kayo dito. Hindi kami pinakinggan ni Papa. Iintindihin ko pa sana siya kung ako lang. Kaso pati si Nana Irma, pinalayas niya. Si Nana Irma na ang nagpalaki sa kanya hanggang sa ako na ang inalagaan. Pati yung taong buong buhay niyang kasama, hindi niya pinaniwalaan o pinakinggan man lang. Mabuti na lang at may bahay pa si Nana Irma na pamana sa kanya. Pamangkin niya lang ang nakatira doon. Napamahal na sa amin si Nana Irma kaya di niya kami maiwan. Kaya hiyang-hiya ako sa sinapit niya dahil sa akin. Nana Irma, O, nandiyan ka na pala. Magpalit ka na muna ng damit mo at baka pawisan ka. Nana Irma naman. Aircon po dun sa trabaho ko. At ang lapit lang dito, paano naman ako pagpapawisan? Maupo ka na muna at magpahinga. Baka pagod ka. Ikukuha kita ng tubig. Nana Irma, maupo ka na nga lang dyan. Hindi ako pagod kasi na-promote na ako bilang manager. Naku, salamat sa Diyos! Ano yan? Na-promote ako tapos umiiyak kayo? Natutuwa ako. Sobrang natutuwa ako. Hindi ko alam bakit ako naiyak. Salamat sa Diyos at napakaganda na ng takbo ng buhay mo. 2 taon ko din pong pinaghirapan bago ako na-promote. Kain tayo sa labas, Nana Irma. Mag-celebrate tayo. Oh, umiiyak pa rin kayo. Napakasaya ko, anak. Mamamatay akong payapa dahil alam kong maayos ka na. Ano ba yung sinasabi niyo? Ayoko nang ganyan, ha? Magbihis na kayo. Doon na natin ituloy itong kwentuhan na to. May hinihintay ba kayo? Wala naman. Sandali, titignan ko kung sino. Pa? Anak, Sino ba yan? Oka! Tuloy ka! salamat, Nana Irma. Bakit kayo nandito? Malayo na ako sa inyo, ha? 3 taon na tayong hindi nagkikita. Baka may bintang na naman kayo sa akin. Greg, ano ka ba? Totoo naman po. Hindi niya naman ako paniniwalaan dahil adik ako. Sa paningin niya, hindi na ako magbabago. Greg, tama na yan. Anak, uminahon ka. Anak, patawarin mo ako. Saan pa? Saan ko kayo papatawarin, ha? Saan sa mga ginawa niyo sa akin? Anak, tama na. Tatay mo pa rin si Oka. Pinagtabuyan niya tayo. Pinabayaan dahil mas pinaniniwalaan niya yung babaeng yun. Nana Irma, sa kwarto na lang po muna ako. Tawagin niyo na lang po ako pag nakaalis na tong bisita niyo. Oka, pagpasensyahan mo na yung anak mo. Pagod lang siguro sa trabaho. Maganda na ang trabaho niya. Na-promote siya bilang manager. Napakasipag at napakabait na bata. Sana mahanap mo sa puso mo na kalimutan ang pagkakamali niya dahil nagbago na siya ng husto. Alam ko po, kasalanan ko. Tatay niya ako, dapat inintindi ko siya. Hayaan mo. Mahihimasmasan din si Greg. Kamusta ka na? Kasama mo ba si Aubrey? Nana Irma, wala na po kami ni Aubrey, ilang buwan na. Matapos niyang ubusin yung pera ko hanggang bumagsak yung negosyo ko. Nalaman ko na may iba pala siyang karelasyon. Nilayasan niya ako nung wala na siyang makuha sa akin. Nagsisisi ako bakit hindi ko pinaniwalaan si Greg. Huminahon ka. Ikinalulungkot ko ang nangyari. Napakasama akong ama. Ako na dapat umintindi sa anak ko. Pero ako pa ang nagtaboy sa kanya. Sa inyo. Napakasama ako. Hindi na ako mapapatawad ng anak ko, alam ko yun. Pero gusto ko lang humingi ng tawad sa kanya.
Patawarin niyo ako, Nana Irma. Kalimutan na natin ang lahat. Ang importante ay nagising ka na. Huwag ka mag-alala. Tutulungan kitang kausapin si Greg. Salamat po. Ano ka ba? Pati ako naiiyak na rin sa'yo eh. Tumahang ka na. Dear love, nagkaayos din kami ni Papa. Masaya ako na nagising na siya sa katotohanan. Sa amin na ni Nana Irma tumira si Papa. Ibinenta niya yung dati naming bahay at nagsimula ng bagong negosyo. Unti-unti niya yung napalago. Nagpatayo si Papa ng maliit na tindahan para may libangan si Nana Irma. Ako, manager pa rin sa cargo company na napasukan ko. Siya nga pala, si Aubrey, nakulong dahil sa large-scale estafa. Masaya talaga ako na hindi niya karay-karay si Papa sa pagbagsak niya. Kaya kaming tatlo ngayon ni Nana Irma, buo at masaya. Metro's #1 Love Radio. Basic!